good exercise. We commune with nature, we commune with God. For me, biking brings us closer to God. Amen, amen. Kasi naka-reflect tayo while biking. So, go on tayo. Alright, crew high, Kaso Bikers! Kararang na edad mo nung? 52. Oh, 52, bumabanat pa! Baskag pa! Malakad pa po na. Malakas pa, malakas pa! Malakas pa sa mga kabukidan. Malakas. Yan. Chris po mga kaibigan, no? Kasama Hi. namin, no? Yan. Good afternoon. Yan. Yes, ayos. Ayos daw sabi ni Sir Paron. Hindi ko alam kung ano yung ayos. Basta ayos lang. Ayos ang buwan. Yan pala. Ayos yung aming pagpapawis ngayong hapon na to mga kaibigan. Yes. Okay, ano inyo? Timaswas madya, kakain kon. Pamahaw. It's so refreshing eh. Ating buko Diyos. Ayan. Yung interview sa double say. May ako. Hi guys. Nagatabor. Dito po tayo sa bayan ng Sibalom, sa ating standbayan dito sa may ano nga pangalan nito? Sibalom Bike Shop. Dito po sa Sibalom Bike Repair Shop. Dito mga kaibigan. Saka mayroong for sale dito isang mountain bike 30,500 po mga kaibigan. O dyan mga grupo ta ka dyan, mga bike. Bago ta kagwa sa may balay. Kira ka boards ka tuwig nga ura ko ka bike. Manog 3 years. Aba, manog 3 years. Si boards ang testify nga manog 3 years ura ko ka bike. April 25, 2018. Aba, April 25 pa, 2018. Manog 3 years sa may April dyan. Last ride sa sa bulan-bulan. Last ride sa may bulan-bulan. Kaya ang bike ko kadya, param ka na kadya namin Mountain Peak ang frame. Tapos ano kadya boards ang group set na? Naka-jor, Naka-jor pag nakasram. nakasram. Naka-jor pag nakasram. Yan. Naka-jor. Tapos nakasram. Wow, nice bike. Amo diyang mga amigo ta, Tibagrong. Bagrong board Saison di Bagrong. Tama si Sir Paron ngayong hapon dahil busy daw. Pero ISO certification. yan. Pero yung helmet naka MOB Yan. B-boy Coronado. Pero ano rong grade mo boy? Grade 9. Bata ni Sir at ni Ma'am Coronado. Yan. Say hi. Shout out kay sino boy? Tinakan lang. Ayos. Shout out lang kay B-boy. Tay tawas ko. Okay. Amigo Dante, hindi basta-basta yan sa mga climb at sa highway. Ma'am, good afternoon ma'am. Yan po si ma'am Ito lang malakas. Sino lang malakas? Ba? Sila lang malakas 92. Wow, timayad no? 92. Kita mo gud no? Nang jopet. Long time partner in biking. Amo niya mga veterans. Kararang na edad mo nung? 52. Oh, 52, bumabanat pa. Baskag pa. Malakad pa po na. Malakas pa. Malakas pa sa mga kabukidan. Malakas pa.
Hindi basta-basta yan. Malakas pa yan. Veterano. Eh, 52 years old ah. Eh. Nung Jupit, hindi katawa sa naka-ride gali kinakagang. Sarito nga bilaso. Diya pa iban nga imo na mo na. Iya ako. Tiya mo? Sino ka bata? Jennifer. Kapailot. Meron sa... Ay, ito ko balik. Ay, di kilala Si Yeshua, 10 years old ah. 10 years old. Bata ako di Jennifer. Umahabol lang po kami mga kaibigan dahil nandoon na po sila sa unahan, no? B-Boy Coronado, naka Shimano jersey po mga kaibigan. Yan. Koy. Ayan. Dito po kami sa intersection, may mga sasakyan po dito mga kaibigan. So stop muna tayo. Ayan. Chris po mga kaibigan, no? Kasama Hi. namin, no? Ayan. Good afternoon. Ayan. Bye na. Alright. Yan. One line lang? Sabi nila one line na po kami mga kaibigan. Naninibago mga kaibigan yung tuhod natin. Matagal na hindi po naka-padjak tayo. So the sun is going down. It's past 4 in the afternoon in our ride today, going to Suong. Chill ride lang po kami mga kaibigan, para sa kanila recovery ride. Dahil palagi po silang nag-hard ride sa kanilang pag-mountain bike. Gandang bahay naman dyan po, oh. Shannon. Actually, madaming nagbabike ngayong mga araw mga kaibigan, most especially sa umaga at hapon. Dahil ito yung pinaka pang pastime ng mga kabataan sa ngayon. Dahil po sa kanilang pag-aaral naka-module at naka-online. So marami po silang bakante na time kung umaga at hapon, kasi hindi na po sila nagmamadali sa kanilang pag-aaral. So they have the time in biking. They have much leisure time po mga kaibigan. So marami pong nagbabike tuwing umaga at hapon. Alright, go. Kaya boy. Ay, nice one. Gawad ng hapon.
Busy po mga tao kapag mga ganitong oras. Kaya po. Pauwi na po sa mga trabaho. Sir, may nga po sir. So, ayan po sila oh. Ang dami nila mga kaibigan. More than 15 po kami siguro mga kaibigan sa aming grupo ngayon. Ngayong hapon na to. Sa likuran ko po si Sir Paron. Yan. Sir Paron mga kaibigan is in the house. Ang dami namin. Amo bang ganun, abi ko. Bukan siya yung panyo ang guide mo. Woo! Yeah. Woo! Diretso ka no esplanad. Diretso ka no esplanad. Paano taka? Ikaw ang nabudol. Kamu na budol ah. Go! Ayan po, ang dami namin mga kaibigan oh. Ayan. Binga mo Meg. Binga mo nga grupo. Ano ka mo nga grupo? Ay, maugli naman abi ko ibang nga grupo. Kasamahan namin mga kaibigan. So marami po kami. More than 20 na po kami siguro mga kaibigan. Yan sa aming pagbabike ngayong hapon na to. Medyo pakyat kami dito sa puok ng Pantaw mga kaibigan. At parang hinihingal na po tayo mga kaibigan. Dahil for siguro mga less than 3 years hindi po tayo nakapag biking mga kaibigan. Ngayon na namang araw dahil pinahiram po tayo ng bike. Ito po yung bike natin ngayong hapon na to. Ayan. Hindi na po natin nasuot yung gloves pala natin mga kaibigan oh. Bantayan Road pala ito mga kaibigan. Yung tinatahak namin ngayong hapon na to. Bantayan Road. Going to San Pedro po. San Jose Antique. Sarap. Medyo malamig-lamig na po yung ihip ng hangin ngayong oras na to. It's cooler and getting cooler. Yes. Sarap. Perspiration time. Yes, papawis na po tayo ng papawis mga kaibigan sa ating pagbabike ngayon. Medyo habol tayo ng konti sa kanila dahil malayo-layo tayo. Yan nga po. Habol tayo ng konti. Yes, ayos.
Ayos daw, sabi ni Sir Paron. Hindi ko alam kung ano yung ayos. Basta ayos lang. Yan pala. Ayos yung aming pagpapawis ngayong hapon na to mga kaibigan. Tumatagalog tayo mga kaibigan dahil dito tayo sa ating channel na Antikenyo ako. Baka yung hindi mga karaya hindi makaintindi sa amin eh. Pero sabi ni Sir, ayos daw kami. Pero naramdaman ko na yung pagod ng tuhod ko mga kaibigan at saka paa ko. Nanibago. Nanibago po tayo sa padyakan. Parang layo na nila oh. Hindi na tayo siguro makabol. Layo na nila. Going San Jose Esplanade po kami. Ano oras na sir? 4:20 po in the afternoon. 5:20 pala, 5:20. Up gear na po tayo. Hindi na kaya ng tuhod. 7th gear na po tayo siguro. Isa pa. 8th gear. Ahon kasi. Pero babawi naman tayo. Back to 7. So medyo habol tayo. Habol. Yes. Woo. Wala po tayo mga kaibigan. Dahil bago lang po tayo nakabalik sa pagbabike. By chance ngayong hapon mga kaibigan. Dahil napahiram po tayo ng mountain bike para lang po makasama sila ngayong hapon na to sa aming route from Sibalom going to San Jose Esplanade. Time check po natin mga 5 o'clock na po tayo mga kaibigan. Sarap ng pawis ko mga kaibigan. Sarap, sarap. Sarap at masaya. Dahil nakabalik po tayo sa pagbabike ngayong hapon na to. Baka ngayong hapon na po tayo makapagbike mga kaibigan. Panalo! Yan, walang kalaban. Malayo ang kalaban. Woo! Yes, going left na po kami mga kaibigan sa sandaling ito. Left na po tayo. Going to Barangay San Fernando and to San Jose Esplanade mga kaibigan. Sir, may hapon sir. Good evening.
So, nandito na po si Yashua at si lolo niya, Ronald po, Pagunisan. Humihingal tayo mga kaibigan sa pagpapadyak ngayong hapon. Talagang nanibago tayo mga kaibigan. Pero si Yeshua patuloy pa rin sa pagpapadyak. Hey! Diba maganda yung helmet ko mga kaibigan, no? Ibang iba sa kanila yung helmet ko. Dahil native po yan mga kaibigan. Woo! Talagang good for the heart, for cardio exercise yung biking mga kaibigan. Good evening. How are you ladies? Beautiful ladies. Din ruta nyo. San Fernando lang. Okay, patuloy lang po tayo. Yan po yung mga lady bikers natin. At dito po kayo ma'am sa Antikenyo Ako YouTube channel. Antikenyo Ako ma'am. Paki-search lang sa YouTube. And a few meters away, we'll be turning right to San Jose Esplanade. Mga kaibigan. Yan po sa ating navigation. Google Maps po tayo mga kaibigan. Yan, Google Maps yan mga kaibigan. And now, we're turning right. Off-road na po ito mga kaibigan. Yan. Woo! Dahil hindi pa po na-concretize yung daan mula labas ng sa highway ng San Fernando patungo ng Esplanade po mga kaibigan. Nahabol pa natin ng konti yung last 5 bikers. Hiniram po natin mga kaibigan ay 29er po ito. So maganda. Ito yung type natin mga kaibigan. Naka-Jor at naka-SRAM na mga gamit po ito. At yung frame po ay Mountain Peak. So sarap. Maganda. Natutuwa po tayo mga kaibigan sa ating pagbabike ngayong hapon. Dahil at least may camaraderie tayo sa ating mga kaibigan na si Balom Nons po. Yung head ng Kaso Bikers ay walang iba kundi si Sir Crispo po mga kaibigan, yung president ng University of Antique, si Balom. Merong blinker na po tayo dito. Yan. Kayang-kaya pala. Mahal ka ni antad ko ba? Raya antad ko eh. Yan po si Yeshua, 10-year-old. Bago lang gidya nga naka-ride? So long ride nga po pala ito mga kaibigan para kay Yeshua. Ang odometer mo gagana? Aura?
Ergyan kanimo? May dyan ka? Aura. Siguro mga ang bike ko naka 10 rin dyan. 10 kilometers siguro, no? O siguro mga 10 kilometers na po mga kaibigan yung napadyakan namin ngayong hapon na to. So 20 daw back and forth. Hindi ko kasi makita sa navigator ko mga kaibigan dahil wala po tayong reading glass. So here we are. Nandito na po kami sa San Jose Esplanade mga kaibigan. 1 minute left dito po sa aming destination sa San Jose Esplanade, yung dinadayo ng mga bikers at yung mga kababayang Anticaños. What a wonderful afternoon for biking. Good evening, good evening. Yes, yung mga kababayan natin dito sa San Fernando, malapit sa dagat, tumatambay sa daan po dito sa San Jose Esplanade. And so finally we're here. Nandito na po kami. Abo. Some thoughts from our president of UA this afternoon. Biking is a good exercise. We commune with nature, we commune with God. For me, biking brings us closer to God. Amen, amen. Kasi naka-reflect tayo while biking. So, go on tayo. Alright, crew high, Kaso Bikers! Yeah! Crew high, si Balom! Kumusta? Ayos lang? Bo, kamu pa? Lodi pati yanaw? Ha? Iguta las pag ano? Grabe no? Ikaw Lex? Okay lang, Pastor. Alright, good. Yan ang mga kaibigan natin. Okay. Pa-shout out? Ha? Sino ang go for gold? Sino pangalan? Gabriel Viñetes. Go for gold. Kumusta? Good evening. Kumusta ang inyong biking kadyang hapon? Okay lang. Okay lang. Din ka mo walin, ma'am? Malaiba. Malaiba hasta Mangrigya. Nag shoreline na kamo? Mayad. Good for the heart. Okay, sige. Pa-shout out kay sino, ma'am? Team Waswas. Team Waswas ng Malaiba. Malaiba Bikers. Team Waswas. Founder, Okay. Hemino, Siliel. Pa-shout out Team Waswas. Team Waswas. Okay, sige. So masaya po yung pagbabiking dito sa Antique. Dito po kami sa may San Jose Esplanade, mga kaibigan. Thank you, mama. Thank you, miss. Ayan nga, sir, mga amigo. Ano nga grupo atin dyan? Team Waswas Gapon. Imo nyo pagalito? Grupo pala ng Team Waswas sa may Malaiba. Team Waswas. Amo galirang kaulugan ka Team Waswas. Waswas kain, waswas turog. Tapos waswas pagid bike. Bawi lang. Okay, thank you guys. Alright. Okay, ano inyo? Team Waswas madya, kakain kon. Pamahaw. Team Buko Diyos. Ayan. Team Buko Diyos, pampawi ng wow. Ano mambal nyo sa ride nyo kadyang sirong? Chill ride lang. Recovery lang dyan, recovery. Recovery lang. Bukan ti hard ride ang ride ka dyan.
By side po yung street lights dito. Maliwanag po mga kaibigan. Kitang-kita po yung mga tao sa malayo, sa unahan mga kaibigan. Uli ran. Okay, was boys. Yan. Interviewsan tapos sa. Hi guys! Nag-outboard. Kamusta naman yung Go for Gold dito? Anong masasabi mo, boy, go for gold? Ha?